Wala pa rin. Walang pagbabago nito pa sila. Hali na tayo. Sila ako'y magpapahinga muna. Ayun, may ano doon. Morning, master. Morning. Yan, pahinga muna ako dito.
sa Maliko, kaya diretso lang tayo. Nakadalain. Lamig. Dito bro, landslide oh. Doon landslide. Talanta ano. Ay salamat tadaan. Landslide. Dito maganda view. Busin no? Ang ganda dito ng view. Yan ang maganda na view dito. Ayan. Ano natin. Landslide prone area. San Nicolas Hotline 691-781-30141.
ganda ng tanawin para lang magpapabilis-bilis. Hindi mo ma-enjoy.
Sara na yung falls dito. Dito na lang yung maliit na falls. Yan ang maliit na falls. Yan ang uubusan ng tubig.
tayo sa Maliko, Barangay Maliko na. Ano yung Barangay Maliko? At Maliko. Pababa na tayo. Wala kayo, boss? Tinatawag na Maliko dahil puro liko-liko, halos walang street. Halos walang street talaga.
talaga.
child, dance simply.